aggressive leader, provocative, reckless, when that action could provoke armed hostilities between the two countries. And if that happens, then all these natural resources can no longer be utilized, used, and taken advantage of by the very people he wants to protect. That is his rationale. That is why he is so angry. Hindi niya maintindihan. Ba't hindi ko naiintindihan? Sir? Kayo na nga, ang ginagawa ko na nga yung trabaho ko. Yeah, so in other words, it was a right use indignation. Sir, but to some, that is interpreted as a violation of the Constitution, an open disregard of the constitutional provision. Not really. In fact, if you will analyze what he is saying, that is precisely in obedience to the command by the Constitution to him to serve and to protect the people. All the provisions of the Constitution emanate from that particular provision, that the primordial function of a government, the government which he heads now, is to serve and to protect the Filipino people. Yan yan sinasabi niya. He's even going beyond that provision. Kaya sinasabi niya, I'm looking for the welfare of the 110 million Filipinos. Ano ba kayo? Ba't hindi niyo ako maintindihan? Ginagawa ko na nga, nagsasakripisyo na nga ako, tapos sasabihin niyo pa, impeach niyo ako. Ano ba kayo? Nag-iisip ba kayo? Yan ang punto lang ni President. Hindi yun pag-transgress dun sa... No, definitely. In obedience nga to the provision serving and protecting the Filipino people. So what do you say now to what he revealed last night? In clearer terms, no? It seems na tali kamay natin sa China because of what do you call that Xi Jinping statement to him that it will we're courting trouble if we try to dig oil. How would you describe that? But you know, he was speaking the truth when he whispered to the president na wag na muna ngayon kasi baka lang kagulo. Kasi nga naman, kung ipipilitin mo, ibig sabihin, how do you enforce it? Siyempre, when you enforce it, you will have to bring your armed ships to the area. And that will necessarily precipitate hostilities from the other side. O, di nagkagulo kayo. Mabuti nga yung nag-uusap sila parang magkaibigan. Natin pag-usapan nyo, magtulungan na lang muna tayo. You know, the term na trouble equals war, no? Definitely, hindi ba ganyan naman ang nangyayari? Pag, halimbawa, nagkabarilan daw, may namatay. Siyempre, gaganti yung isa. O, hindi, gaganti rin yung kabila. O, talaga magkakagyera tayo. So, sir, paano na ito looking forward? Hindi, wala na tayong magagawa. Ay, hindi. Nagkakapalag sa China. No, hindi rin. Dahil magkakaibigan na nga. Nag-uusap na nga bilang magkakaibigan. So, what we cannot get from the arbiter ruling through force or enforcement, we can get through friendly negotiations. Paano magkaibigan, sir? Konting kanti, away. Ano mo din konting kanti? Konting agitation, away agad, kaya agad. Paano kaibigan? How deep is that Ano alam mo kanti? Hindi ko makita. Ano Hindi, mga... parang How dapat deep is wala that ng threat friendship? of How war. deep is that friendship? Bakit parang konting palaglang natin? Teka muna. War agad? Ang problema, hindi kasi natin tinitingnan na from the very start, ang Chinese government, sinasabi lang, amin yan. Kung baga tayo ang nakikialam sa kanila, ilagay mo rin yung sarili mo doon sa kabila. Tayo ngayon, siyempre, hindi, may ruling na kami. Yung ruling na yun, hindi naman sa amin valid yan as far as we're concerned. We did not participate in that. Yun ang kanila Kung baga, sa punto nila, tayo ang aggressor nga rito Sa punto naman natin, hindi, kayo, kasi may ruling kami. So, madali sabi, para wag muna tayo magkagulo, yung munang pwede natin pagkasunduan, saka na lang tayo mag-away later on. Sir, so what? Will the President talk to the National Security Council as suggested by Senator Richard Gordon about the incident in Red? Unang-una, yun ang ginagawa mo lang kung merong crisis. Wala naman tayong crisis Ang gusto nga nila, magkaroon tayo ng crisis, yung mga kritiko. Kasi by pursuing their line of aggressive, isolationist policy, talaga magkakaroon tayo ng crisis. Ngayon wala Maganda nga ang usapan, nakita mo.
Ang ganda ng trade relations natin. Nadadala natin sa pakiusapan through diplomatic channels. Yan ang pinupunto ng Presidente. Sir, what happens if another Chinese vessel passes through the Philippines? Hindi ba sinasabi, kung passes through lang, wala namang problema yan because they have innocent passage. So kung mangingisda, sir? Ay, hindi ba sinabi ni Presidente, hindi mangyayari yun kasi sinabi na nga nila hindi nila gagawin. Kumaga may usapan na doon. Sa yung sinabi ni Presidente kagabi na parang tapis lang yung nangyari doon sa mga maningis ng tinamaan ng Express. Yun ba yung laman ng report ng Philippine Siguro yun ang basis niya kasi lumalabas dun sa mga kwento rin ng mga yung visual. Di ba nagpunta rin sila Secretary Piñol, sila Secretary Alcusi. Kitang-kita dun sa vessel na yung dulong-dulo lang. Tapos siguro, pinagtatanong nila, saka nang-imbestigahan din ng Coast Guard, lumalabas, nung makita nila, finally, dahil malapit na, dahil ang pagkakadinig ko, dim lang yung light, so hindi makikita. Iniwasan ng vessel daw, parang kumaan, papuntang kanan, and then yung boom, at tumama dun sa dulo ng vessel ng mga Pilipino. Mga talagang aksidente. So that's according to the investigation of Coast Guard and Marina. Hindi ko pa alam yung final report ng Coast Guard. But it's an educated guess that the basis of the President might be. Kasi sinabi niya, meron na akong initial report. So nabasa niya na yun, sir? Baka may initial report, baka yun ang sinasabi rin doon. Sir, anong reaksyon ng Malacañang doon sa gustong palitan yung mga kritiko na para ba ang hinahanap kasi nila na Pangulong Duterte is yung para ba yung ginawa niya sa Canada at saka yung pag-voice out niya ng Kaya na sinabi ko na noon, iba yung sa Canada. Yung sa Canada, establish yung facts na binabastos tayo. Dahil 6 na taon na, hindi nilang ginagawa ng remedyo yung problema nga. Pero dito sa China, yung incident sa Rebank, hindi nga natin alam facts. Kaya sinasabi ni Presidente, imbestigahan natin. Lalo-lalo na, may dalawa kayong version bago tayo makagalaw. Yun ang kaibahan. Sir, yung pong kagabi na medyo it was incensed, no? He was very angry. Ang interpretation ng iba is that the President is scared of the impeachment. That's why Well, definitely, how can a President be scared of impeachment? An impeachment is a numbers game. Super majority ngayon sa Kongreso, baka sa Committee on Justice, wala na kagad yun. Kaya nga, gaya na pinaliwanag ko, ano yun? He was incensed because he cannot understand why these people who are against his policies cannot understand and even visualize that what he's doing is for the good of the country. Papakamatay na nga yung mama, hindi pa nila ma-appreciate. Kaya siya inis na inis. So sir, despite all they're saying impeachable offenses of the President, he's leaning doon sa allies niya sa Congress and sa Senate na hindi siya may impeach. That's right? Palagi kayo members of Congress, marami na ako nakakausap alam nila yung ginagawa ni President. Hanga nga sila Otherwise, madali lang naman alam mo ang mga politiko Pag ayaw nila isang tao, kikita mo kagad sa lahat ng body language nila. So it will not flourish, sir. It will not flourish. Ano na? Yung impeachment. Hindi. Of course it will not. Unang-una, nakalagay doon, culpable violation. How can he even be violating? He is even going beyond the provision. The provision says you protect the mineral, the maritime. Ang ginagawa niya nga, as he says it, ano ba kayo, hindi lang nga yun ang pinoproteksyonan ko yung buong Pilipinas nga Kasi hindi natin magagamit yung gusto niyong i-protect ko kung wala na tayong lahat. Yun ang punto niya. So malakas ang loob, sir, ng Presidente because he has, kumbaga, Malakas ang loob ng Presidente because alam niya na tama ang ginagawa niya and constitutionally feasible. I mean, pwede bang i-disregard yung section and then you just say you're implementing the Alam mo, Constitution? when you read the provisions of the Constitution, you cannot read them in isolation. You have to refer them to
provisions, kailangan mag-reconcile sila. Hindi mo pwede. Gaya nga na sinasabi ko, bakit ba nauuna? Nauuna yung sinasabing, the primary function of the government is to serve and to protect the people. Yun ang pinaka-basis. Kaya lahat ng subsiding provisions, i-relate mo, babalik mo uli sa kanya. Kaya ang iba kasi, binabasa lang nila in isolation. Kaya, ano yan, violation. Violation. Tingnan mo muna yung primary, yung pinanggalingan, yung source. Sir, may following question lang from Leo. Sino? Leo. Sir, pinatatanong niya, yung bang pag-aalis kay Secretary Peño sa Department of Agriculture, may kinalaman ba yun daw dun sa banggaan ng... Ay, hindi. Wala. Di ba pinaliwanag ng Presidente kagabi? Kakaproblema sila diyan sa barn kasi hindi gumagalaw. Tapos, walang timon. So, sinabihan niya si Secretary Piñol, tulungan mo muna ako dito. Pero, ano pa rin qualified, di ba? Kausapin niya muna si Mr. Murad. Kasi baka naman di pumayag. Kung hindi pumayag, hindi naman siya. Hindi siya siyempre aalis. For sure, Sir Curtis. parang he's not corrupt. Parang he's Uy! talkative. Ano ang ibig sabihin? Hindi. Hindi ba, malakas lang ako. Kasi hindi ba komentarista dati yun sa boxing. Ibig sabihin, he enjoys the trust and confidence of the President. How about the other cabinet secretaries? Wala, hindi ba? Wala naman siya sinabi kagabi. Who are these? Five, sir! Hindi nyo narinig yung huli sinabi niya. Five, sir! Secretary sabi ni Pangulo Wala, hindi binaw niya. meron siyang 5 cabinet. Oh, yan ang huli sinabi niya, pero nung palis na siya, sinabi niya. Oh, easy float. No, yung paparamdam na. Hinted, sir. Ha? He was hinting Gusto niyang Ano, ano? Hinting. Anong hindi? Hinting yung possible. No, pero nga, Binawi naman. Pinawi, sino ba yung nakarinig? May nakarinig? Kami, sir. Oh, pinawi niya. Pero hindi, ano mo naman si sir, nagpo-float yun. Binawi niya. Float yun. Binawi. Ay, di, tayo na lang natin. Ay, absolute discretion niya naman yan. All of us. Sir, is concerns ba yung relationship ni Secretary Piñol at saka ni Secretary Dominguez? Hindi, lahat naman kami lahat good relations niya. No? If we disagree on certain policies, pero walang personalan niya. Sir, last, yung sa China, hindi ba sir dangerous yun that China has threatened us to? No, hindi naman siya nag-threaten. Sinasabi, kumbaga, nagbigay lang siya ng future na baka may mangyari. Hindi ba? Kasi pag sinabi mo na, muna natin pag-usapan yun, magkagulo pa tayo doon. Pag-usapan na lang muna natin yung ating pagkakasunduan. The president said it's war if it comes from the mouth of a president. Kasi nga, hindi ba, magaling nga itong presidente nga, alam niya na kagad ang mangyayari. Sentido común will tell us na pag talagang in-enforce mo yan aggressively, magre-react yung isa, magkakamatayan talaga doon. Ba't wala naman, sir, nangyayari ganun between Vietnam and China Na ano? na war? Marami ng fishing vessels. Ano naman tawag mo doon pag nagkakabarilan? No, fishing vessels, sir, ng Chinese. Pag yan ang nag-escalate, ang war nag-i-start sa maliit. Di ba? Eh bakit mo papaumpisahin sa maliit kung pwede namang hindi ka na mag-umpisa? Sir, hindi threat yung interpretation niyo no, kay Xi? Ako ang tingin ko more on ano yun, tayong kaibigan. So it's a warning, sir? No, parang At the very least, a warning. it's hindi warning. I think the Chinese president was being also practical. I don't think he also wants that to happen. Kaya nga, he wants to avoid it also. Which is the better way in dealing with problems or conflicts. Palaging dapat talaga pinag-uusapan. Pero Secretary, ito yung ginagamit ng Pangulo na kapag daw inassert natin aggressively yung 2016 hate ruling, magkakaroon ng war. So, Exactly. Yun nga, you're saying, Secretary, na hindi nyo siya biniview as a war threat? Hindi. Kung kasi alam mo, si Mr. C personally admires our president. Believe talaga siya. So, ang ginagawa niya, pinapayuhan niya. Huwag na tayong pumasok dyan.
Dahil siyempre, yung presidente ng China, presidente lang yon. Pero magre-react yung taong bayan niya. O di mapupwersa din siya. Ayaw niya yon. So how would you reconcile this with the President's statement, sir, na during his term, i-erase niya yung 2016 Hague ruling natin kung meron palang ganitong warning from Chinese President Xi Jinping? Hindi ba sinabi nga ni, sa kanan natin pag-usapan niya, sinabi rin ni Mr. Xi yun, di ba? President Xi. Huwag na natin muna pag-usapan yan. Magtulungan muna tayo lahat ng bagay na pwedeng ay tulong. Tanda mo, kaya lang, ang naging umpisa kasi niyan, di ba, bumibili tayo ng armas sa Amerika, na hindi naman tayo nakakuha, nagkaroon tayo ng problema, bumibili tayo ng armas sa China, binigyan tayo ng walang bayad. Ganon din ang Russia. Wala kang hinihingi sa atin eh. So, sir, doon yung sinasabi ni President Xi Jinping na huwag muna natin pag-usapan yan, and that the President agrees with that statement. So, are we saying that China is dictating on us on the time No. that we bring up the... You know, when you are friends and you give some suggestions, you're not dictating. Pag sinabi mong dictating, iba ang dating nun. Pero kung magkakaibigan kayo, alam mo na. Magkakaibigan siya, pero iniwan yung mga mangisisda natin sa Ayan, isa pang problema, ulitin ko. Ang naging problema, I think, of that recto or bank incident is we assume kaagad na itong vessel ay Chinese government. Di ba? Kung private vessel lang yun, pareho rin natin, bumangga yung ating private vessel, tapos binabanatan ng Pilipinas. Sasabihin niya, excuse me, private vessel, kami bahala dyan, we'll investigate and then we'll make them accountable. Tayo karamihan nag-react agad, bakit yan Chinese? O kaya, excuse me, hindi naman kami yun, ano ba kayo? Imbestigahan namin yan. We will not allow it. Di ba yun din ang sabi ng ambassador? But you know, that's kind of dangerous for our government, right? That- Because that will be showing that maybe we're kind of ignorant On? of the strategy of China of using Chinese militia. Unang-una yung milisyang yan, hindi pa nga natin alam yan kung, like for instance, yung sabi lang militia, di ba tinanggi ni Ambassador Sao yan, it's not militia. Yung sabi lang, fishing vessel yun. The Manila. At saka nung sinabi niya na, by next month, wala na yan kasi tapos na ang fishing season. No, wala nga. So, last point, you think now, especially in light of what President Xi said, yung arbitral ruling talaga is useless. Ay, hindi rin. You know why? Kasi nagagamit natin eh. Paano daw? Hindi ba nagagamit natin? Amin yan. Sabi ng arbitral ruling, kaya nandito kami. O sabi ng China, Sabi niya, hindi, amin din yan. Kaya, may conflict. may Kaya meron kang bargaining leverage. Kung wala yon, wala tayong wala. Wala kang ibibigay na, anong basis nyo? Ba't kayo nandito? Kaya hindi rin useless. Kaya lang, ang problema nga yung enforcement. Kaya nga, ayaw rin ng Amerika, ayaw rin ng United Nations. Kaya nga wise nga itong mama Presidente. Sige, tingnan natin, kaibiganin ko kaya ito. Okay, kita mo, dami natin nakukuha. So the president is keeping his enemies closer, you think? He is making his enemies friends. So that both sides will mutually gain benefit from whatever they have. Diba? He just called China an enemy, sir. Ayan, no? Happy weekend! Sabi nga natin, di ba? Sabi ni Presidente, we are friends to all, enemies to none. But even enemies, we can be friends if that will be to our advantage. Sir, Di may ba? assurance ba na wala nang mangyayari? Ano? May assurance ba na wala nang mangyayaring little or big na maritime accidents sir, sa Westwood? Okay, since may nangyari ng insidente ngayon, I'm sure both sides will be avoiding occurrences of this nature. All right, now I can go to the airport. Where are you going? Sir.